Ito po yung aming nire-repair na sidecar. Hirap talaga pagka walang acetylene. Mas mabilis pagka at saka hindi risky sa ipit. Pagka acetylene, napakalwan. Ngayon abang wala pa, tsaga-tsaga muna. Gaya ito, naipitan kami kanina. Naipitan ako. Mali kasi din yung posisyon. No choice. So repair. Ako na yung kabila. Ito na lang kabilang side. Palitan ko lahat ng kalawangin. Ito, palit. Ito. Palit. Sasahigan. Paprimeran ng buong buo ito. Tapos na ilalim, doon na mas taas, tsaka itong harap. Bumper. Lagyan ko ng astig na bumper. Alright.